Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, ngayon po ay panibagong vlog na naman po namin ni Dagay ngayong araw na ito. Ayan, ngayong araw nga po ay araw ng linggo. Ayan guys, at yung pong kinuha po namin na mura nilalari doon po sa lulahin po ni Balot. Ayan guys, at binaa ko na ngayong umaga at ilalagay ko nga po doon sa gagawin kong saludsod mamaya. At maglalaba nga po kami ngayon kasi linggo na, bukas po ay Lunes na naman, may pasok na naman po si Tutoy, kaya yan guys, at kinudkod ko na po yung buko. Medyo matigas nga po, kaya sabi ko ilalaw ko na lang po sa sa arena para gawing saludsod at may rindalan po namin mamayang hapon. Ayun guys, at maglalaba nga po ako pagkatapos ko pong gawin ito. At naandito rin na nga po sila Larry dahil mainit po doon sa kanila, at pagtanghali po sobrang init ng panahon ay mag-iiyak po si Monica dahil wala na po silang kuryente. Kasi pinatulan na po sila ng kanilang kapitbahay dahil mihina daw po ang daloy ng kuryente, kaya yung iba pong mga kapitbahay din po nila Larry ay pinutulan na rin. Ayun guys, at nalinisan ko na po ang isda na ulam po namin. At sabi ko nga kay Ryan ay pirituhin na. O asinan mo yan, Ryan. At syempre maglalaba po kami ni Dagay. Ayan, umpisa na naman po ng paglalaba. At bukas po ay Lunes na naman, may pasok po ang mga bata. At si Gisan po ang tagatabo. Ayun naman nanay. Ayun guys, at naandito po sila Balot at wala pong kuryente sa kanila. Pinutulan na po sila ng kuryente. Kawawa naman si Monica. Kawawa man si Monica. Wala nang kuryente sa kanila. Patay mo nga yung tutog, makaka-copyright siya. Oh, magluto na. At kami malaba. Ha? Meron pa, mamaya natapusin na muna natin yan. Oh. Tutoy, naglalandi ka na naman dyan. May sundrok ka na eh. Kung wala yung sundrok, tulungan kita, masakit yan eh. Dito sa baso. Kaya na ang pagbanla. Nanay, wala na tayong tira mo. Ay, galit na. Ayan, sundrok. Ano? Yan. Masakit yun sa laptop ko. Ay, nagpisa pati yung laptop ko. Kung di sana itagpisa. Pisa ang ay. Masakit ay kinukurot ni Bibi. Hindi na mahilig yung pisa yun. Kaya pinisa ko na magaw. Hanggang dito pala yan, no? Hindi lang nag-laptop yung iba. Nagtalsik yung, hindi may flavor na yung bawang baga. May buo pa. Bukod mo na kapag pag may screen na, meron maano na ako. Baka kang mga dami-dami niyo pa yung bawo. Ay, mga ano naman yan. Mga hinog yung may kulay dilaw bagang matigas na. Yung dilaw na siya. Yung orange. Mga plastic. Oh.
Ayun guys. At dahil nga po, tanghali na, nagkain na muna po kami ng tanghalian. At syempre, yung pinakainan po namin ay hinugasan po ni Dagay. At yan, magbabras na naman po ako ng damit. At si nanay ang magbabanlaw. Yung lababo po kasi namin ay barado. Kaya dito po kami madalas maghugas ng plato. Ayan si Jason. Inaantay si Larry. Wala na akong taga-tabo. May pupuntahan po sila ni Jason tsaka ni Larry. Ha? Ito sabon ito? Tapak mo na yan. Nakabasa yun yung damit na isasampay. Tapusin mo muna yan. Yung iyong kwan, paghuhugas dyan. Ayun guys, matapos na rin po kaming maglaba. Ayan, nakasampay na rin po. Pamunas na lang po ang aking dinadryer. At syempre, yung pong pinayod ko pong mura kanina, nilahog po namin sa gagawing saludsud. Tulog si Monica? Ikaw ate Jen, tulog ka? Akala ko tulog ka. Siya, dami yan. Niya ate Jin kanina. Ha? Nangulam niya. Anong ulam mo ate Jen? Bilis. Ay, tayo. Paborito mo ang tuyo ngayon. Paborito ang tuyo ah. Alat ang tiyan na lang iyo, tayo. Tatlong araw ka na nag-ulam ng tuyo ate Jin. Saan nagkain si Papa tanghalian? Doon sa bahay. Kanina pang umaga nag-uwi. Oo. Ngapit na nga. Nangali. Ganda ng ulam. Sana sinigawan mo kami. Andito na si Papa. Sundoon na ninyo ako. Layo. Magsigaw ka sana ng gayon. Oo, ay di sana hindi ka makakatikim ng aming saludsud. Kahapon natin dyan, mayroon kaming saludsud. Aligo ka. Masarap ate dyan saludsud Aligo ka na muna. Bakit? Anong amoy na ate dyan? Pinapaligo mo na. Hindi na inaaraw na nililig ko yan. Ilang araw ka na din naliligo? Ate dyan, Isang linggo na yata. isang buwan na? Ha? Isang buwan? Aba? Yung mo daw. Isang buwan daw. Isang buwan daw. Ito ka nga, naligo ka naman tayo. O, maligo ka na. Naligo ka na. Nagtayo ka na. Bakit may baon kang damit? Meron na baga. Eh, Baga ako dito damit na labahan. bagay isang buwan nang hindi naliligo ay may steel wool dyan. At bagay isang buwan na ay Parang sila rin. Maliligo kami ay naghahanap akong panghilod. Ang dalag. Silhul. Sabi ko ano yan? Ma-assist tayo ng kaldero. Silhul ang dala mo. Kulang pa ata sa tubig sa lang. tama na eh. O, yan ang mura. Bili ka na ng langis. Wala May ilalangis. langis pa yan, oh. Tama Meron pa. May langis dyan. Saka yung pinagpirituhan ng tuyo. Oo. Yun nasa Ay, oo. Wala naman na sa ganun yata. Yan na nga. Si ate yun nagtatabo. Oo, maligo yata dyan na yun. Ah. May tabo niya na yun. Diyan na siya maligo. Oo, dyan na lang. Ikaw, di ka maligo din? Pawis-pawisan ka na? Maligo? Ay, sabay kayo ni Tita Ejin. Nandun, natabo si Tita Ejin. Natabo pa. Dito na. Oo, dyan maligo. Umalis na dyan at ako'y napapaguran. Natapos pa lang maglaba. Isag daw ng pisto ko yan daw eh. Okay lang ako. Hindi talaga mapauwi si Rona na. Eh, umuwi ni Rona. Sabi ko, dito na bibili ng gulong. Ay, sapatos na may gulong. Ayaw. Marami na naman
Ayan guys, ito na po yung arena na mayroong lahok na lukarin. Tinatawag na buko. Kasi tigas na po ay hindi na po pwedeng kainin kasi medyo matigas na nga po yung buko. Kaya nilahok na lang po namin sa arena. At yan, at nagsalang na nga po ako ng salud-sod. Ayan o. Tapos dito sa kabila para madaling maluto. Meron dalan. At kakatapos lang nga pong maglaba. Ayan si Ate Jen naliligo. At saka si Tutoy. Buhusan mo yung likod. Ba't hindi nabubuhos yung likod? Malamig ba ang tubig? Tapos kasama yung Ate Jen. Yeah. Paano? Duduyang ka pa dyan. Para mo may naliligo. Tapos kasama Ate Jen ng sabon. Si Tutoy. Eh, dito pa pala nahangwat yung ano. Lagay hangwat yung mga... Ito, yung pamunas. Lagay mo muna dun sa planggana. At bukas na lang yan eh, sasampay. At wala nang sasampayan dyan. Mas manay ka para yan dyan kay Ate Jen. Ayan guys, at natapos na pong lutuin ang aming saludsod. Ayan. Ang dami. Dadalhan mo si lulo mo. Wala pa naman sila Lari. Ate Jen. Merienda na Ate Jen. Saan sila nanay? Gaano ka Ate Jen? Ate Jen, gaano ka? Kaya aurin ko na nga ito. Ano yan? Inuluto di karang aurin ko. Nagiinit yung tubig? Kain ka na Monica. Kasi bawal pa sa iyo. Nabigyan mo na si lolo mo. Bukuran mo ha. Ayan guys, nandito po ako pala nanay. Ano yung papa yung kinakalislisan mo? Bakit? Nasakit na naman siya ni papa? Ay, ni nanay? Ha? Ang dilim. Ano ito nga kasalang? Yung kay Gito. Kain na ba na kami? Anong ulam nyo? Tuyo. Itatapal ka lang kung nilalaga yan. Ha? Ang dilim dagay ah. Naginom ka na ng gamot mo? Kala ko sigurado dito matulog. Kala ko masama daw. Hindi, di masama yaw. Yes, mama. Kami din pa napaligin. Nakakit ko na yaw. Ay, sabi ko na, hindi nagkakarga. Zero-zero baga ito. Kung dinala nyo ito sa bahay, di na na-charge sana. Hmm? Ba't di nyo dinadala na yan pag umaga? Eh di na, sasaksak sana yan. Bigat daw, sabi nanay. Yeah, bigat bagay. Ang gaan-gaan dalahin oh. Sabi mo, mapawid na tayo mga Tama ko nga si Jean. Kunti kasi dito. Tapos lumot ka. Tilalari, anong ulam? Ha? Pwede ba si? Ah. Mantay na.
Ah, nilalagyan pa pala ng asin yan. Oo. Nala, ito yung Ah, nilalaib pa? Hmm. Kaya sa parang na ano. Ay, kilometer, sige dyan. Bata sasabihin ko bukas si Kajingo ay. Baka, ikaw ang pa. Akala ko si Papa nagkuha ng gulay. Hindi nagkuha. Alam, magsasalansan tayo bukas. O, masalansan daw kayo ng ulingin bukas. Ay, ako timba, galing pinutol ko kapon. Dagdaga na. Nagdalaw kapon. Eh, sabi mo, nabawal na doon mag-uling. Doon kay Junior, sa bundok, sa inulingan namin. Naiintindihan. Ayan guys. Dito tayo kay Larry. Pinutulan na po sila ng kuryente ng kapitbahay. Kasi sabi po nung kinakabitan po ng kuryente nila Larry, nahina ang batak ng kuryente nila. Kaya sila po nagbawas ng kapitbahay na nakakabit sa kanila ng kuryente. Kaya sila Larry po ay tinanggalan ng kuryente. Awan ko kung hindi nag-aarte ito si Monica. Tulog yata ang bata. Tulog? Ay, maigi at tulog. Maigi at may sular. Ano yan? Magdamag yan sular ninyo? Naabot na magdamag yan? Hindi ko alam. Pero 5 hours lang namin yan eh. Kaya pindot pa namin ng 5 hours. Walang electric pan. Ang electric pan na yung maliit. Oh. Yung maliit na mini pan. Kasi pinutulan na po sila ng kuryente. Pag nalubat na yung power bank na yun, mag-ingirit na yan, mainit na. Magpapanggaho na yan mamaya. Si Monica. Sobrang init pa naman. Kaya pawisan naman yan. Maigi sa ilaw at maliwanag, may solar. Sa electric pan lang ang wala. Yung kalananay naman, pwede sanang hiramin nyo. Lubat rin naman pala. Bakit di nag... 0-0 baga. Baka naman mali na naman yung saksak. Awan. Sabi ko nanay, sana Na-charge yun. sana pala ay dinala sa bahay nang na-charge. Na-charge baga yun. Baka baliktad na naman. Nagsarili na naman si Papa. Kaso pag kina-charge ka sa inyo, 60 ano lang. Nabot lang ng 68. Hindi na pupuno. Wala kurente. Pag tag-ulan, hindi na rin yan magagamit yung solar na yan. Wala ng init. Sino kasama mo? Jason. Nakita ko naglalakad kaya hinatid ko na dito. Saan mo nakita? Doon sa may anuhan ni Kuya Boy. Malapit ka na Kuya Boy. Yung pag-aahon dyan. Yung bahay na malaki. Ba't di namin nakita si Jason? Ayan, malamok pala. Malamok. Palibhasa, tabing pakatan. Dagay. Doon sa kalanana, hindi malamok.
Bakit dito malamok? Nalalamok nga ako. Nagkain ka na, Dagay? Kanina maga, nag-inom kang gamot bago tayo maglaba. Tanghali na. Ay, maga yun. Hindi yung tanghali. Oo, maga pa yun. Kala ko di ka nang inom. Hanggang sa puso tayo. Makakabit doon ba? Hindi kakabit ang na yun. Kasi yung nag-stress yun, siya kakabit doon. Parang mahirap. Tayo, basta pag nalatag mo, tatalim mo. Buti nga po guys, hindi pa kinakagat ng lamok. Hindi magugulat yan. May electric pa naman pong nakatutok, maliit. Maliit na ceiling fan. Malamok pala. Malamok. Kinakagat nga ako ng lamok. Nandun ako dyan, kahoy. Tingnan mo, paas. Di na lang Dagay eh. Magaan lang yung dala yan. Di rin naman nila ginagamit yata yun. Doon yata nila sinasaksak sa... Nakasaksak yata yung electric fan. Hindi, doon nila yata yung sinasaksak sa solar ng electric fan. Doon? Electric fan ala? Oo. Yung Dubat na nga yun. gubat na? Hindi alam. Anong piyok? Lalo kayo patayin yung dubat. Gusto yung silular. Dati pa, nagbubintog din pang kinayon. Nahibas. Nahibas yung nahibas din yung Pinapawisan na? papandawin na yun. Pinapawisan? Ang lamok ay. Kaya ganito yan dito. Pag walang electric fan, malamok talaga. Lamok, nakaupo lang ako dito ay. Malamok nga dito. Pag ayaw. Pag hindi, magpapaypay ka niyan pag nalubata na kayo. Paypay. Buyatan. Dapat may nakahanda ka ng pamaypay. Pag nag-apply pa naman sa kontador, ilang buwan? Mahigit yata 1 buwan. Sabi ko kasama. Tapos ang inaabot na ngayon ng ay pakaabuti ng 16, Nabayad ko sa mag-instalasyon. Tapos ay ang service trap mo ay mahaba pa gawa ng malayo sa poste. Hey. May laking pera din ng kwan. Hindi utay-utayan. Utay-utay lang. Paano di naman nagsabi agad yung may-ari ng kuryente na kayo ay mga tatanggalan. Sana pala nagpalugit naman ng 1 buwan para napaghandaan. Wala naman gagawa. Nakikisaksak ko. May mga bata pa naman. Kahit yung kapitbahay nyo, may bata din. Kaya, Wala rin kuryente. Yung ibang kapitbahay naman dyan may ilaw. Hindi naman natin makakilala yan. Na makikunik sa kuryente nila. kilala ko dyan. Yung tawaka. Sino? Dyan. Ano yata? Taga saan yan? Nag-alayo yan. May kuryente sila? May kontador yan. Nakakahiya naman. Hindi mo natin yan. Hindi mo naman nakaka-istorya yata yan. Hindi ko nga magkakilala ang mga tao dito. Ilang taon na kami dito. Yan lang. Sila ate ang magkilala. Hindi ko nga alam pangalan niya. Biglaan ang pagtanggal ng kuryente. 5 araw lang pinalipas. Sana ay 1 buwan ang palugit. Gulat nga kami. Nasa bayan kami. Bibili kami ng tubig ni baby. Tinawag ako ng asawa ni Giselle. Pinapapunta nga daw kami sa shop. May sasabihin si ate yan.
Punta kami. Bigla. Sabi ko kay Laray, pagkain tungkol yan sa kuryente, kaya sa tubig. Yan, sabi sa ano. Ka-reading daw puputulan. Kagabi nga sana. Putulan na sana kay kagabi. Nakiusap lang ako na kung pwede ano na nga lang. Mamaya na lang. Magang-maga yung PN. Pinunot na magang-maga. Tagal yan yung wala ng kurente na yan. Isang buwan, ano, magpapaypay. Isang buwan. At matagal ang ano eh. Mag-apply ka naman kung tagal. Matagal din. Matagal ang proseso din. Pag ikay nag-apply ngayon, matagal din dumating. At nung ano ay parang inabot pa nga kami ng 2 buwan nun. Dito sa may malaking Malaking bahay yata yun. Oo, at nagkaluko-luko ba yun? Oo. Yun, nagdaanin ka sana ng susurbihin. Yung Oo. Susabihin pa ng kailangan makuha pa ng ano. sa BIR yata yun. At yung bahay mo daw ay maganda eh. Inabot ng 2 Bagay buwan. nung hingang pa nila ito eh. Di kahoy na nga ni. Kahapon pa yun.